Nagulat siya at biglang naputol ang sasabihin pa niya nang bigla siyang halikan ni Zack. Nanlalaki ang mga mata niya dahil sa ginawa nito. Madiin siya nitong hinahalikan habang siya ay dilat na dilat pa rin. Close your eyes and let me in. Bulong nito habang nakalapat pa rin ang mga labi nito sa labi niya. Habang marahang humahaplos naman ang mga palad nito sa magkabila niyang pisngi. Chapter 19 Kanina pa tinutuktok ni Zach ang mamahaling muebles na mesa niya sa opisina. Kanina pa rin nakauwi uwi si Irene at Samantha dahil na rin hapon na at alas 6 na rin. Hindi pa rin siya umuuwi kahit na wala na rin naman siyang gagawin. Sa katunayan ay kanina pa siya nag-iisip kung ano ang dapat niyang gawin para bumalik sa normal ang pakikitungo ni Samantha sa kanya. Ilang araw na ang lumipas, magmula nang umatin sila ni Samantha sa birthday party ng kaibigan niyang si Alan. Pati na rin ang ginawa niyang paghalik sa dalaga. Nakaramdam siya ng pagbubunyi dahil alam niya nagselo si Casey dahil sa ginawa niya. Pero may bahagi ng puso niya ang mas nagbibigay ng saya nang mahalikan niya si Samantha. At iyon ang di niya matukoy. Sa mga lumipas na araw ay hindi na niya inungkat pa kay Samantha ang tungkol doon. Pero hindi niya nagustuhan ang pagiging mailap nito sa kanya. Nahahalata niyang umiiwas ito. Hindi ito gaanong sumasagot o di rin nakikipagbangayan sa kanya. Sa totoo lang ay si Samantha lang ang mabaing may lakas ng loob na sagot-sagutin siya. Binigyan pa siya nito ng nickname na Kumaga. Ibang iba ito sa mga babaeng kilig na kilig makita lang siya at halos ipagduldulan ang mga sarili. Sa lumipas na ilang linggong pagsasama nila sa trabaho ay hindi niya maiwasan ang humanga dito. Napapabilib siya sa pagiging malakas at matapang nito. Samantha is a kind of a woman na hindi basta-basta nauuto. She's a very smart, dominant, and she has that very strong personality na nagustuhan niya. Pero may isang bagay siyang napapansin dito. Her eyes. Sa tuwing tititigan niya ang magaganda nitong mga mata, ay I may mean, nakikita siyang lungkot na pilit nitong ikinukubli. Pilit nitong itinatago ang lungkot sa pamamagitan ng blanco at malamig na mga titig nito. At magaling itong magtago ng tunay na nararamdaman. Napabuntong hininga siya ng malalim. Tumayo na siya at kinuha ang briefcase na naglalaman ng mga importanteng dokumento na kailangan niyang usisain ng mabuti. Pagbukas ng elevator sa parking, ay dinukot niya ang cellphone sa bulsa at dinayal ang numero ni Darren. Where are you? Agad niyang tanong dito pagkasagot nito. I'll come. Tipid lang niyang wika nang sinabi nitong nasa penthouse lang niya ito. Mabilis siyang nagmaneho at tinungo ang building na pag-aari din mismo ng kaibigan niya. Naligaw ka yata. Must bring you here. Seryoso naman itong wika pagbukas nito ng pintuan. Hindi na nabago yung linya mo na yan sa tuwing pupuntahan kita. Pangaasar niya dito. Sa circle of friend niya, ay si Darren ang pinaka-close at best friend niya. Well, dahil sabay silang lumaki, simula primary. Ang iba naman niyang mga kaibigan at si Casey ay nakilala na lang niya noong college at naging magkaibigan muna sila ni Casey bago niya ito formal na niligawan at naging sila. Si Kenneth naman ang pinaka-close kay Casey sa lahat at alam niyang may gusto ito kay Casey. Kaya naman, ganoon na lang ang selos na nararamdaman niya sa tuwing nakikita niyang magkasama ang mga ito. Anong gusto mong sabihin ko sa iyo? How are you? Ngisi naman ito at diretsyong nagtungo sa kitchen bar at kumuha ng can beer. Naupo naman siya sa sala nito at di sinagot ang kaibigan. Kumusta pala yung birthday party ni Alan at yung performance niyo ni Samantha? Hindi ba nakahalata si Casey? Seryoso nitong tanong sabay lapag ng can beer sa mesa. Agad niya itong kinuha at binuksan na mabilis siyang lumagok. I can say it's successful. Sa tingin ko nagselo si Casey. Lalo na nang halikan ko si Samantha sa harapan niya. Diretso niyang wika na nagpatigil kay Darren sa pag-inom. What? Did you two kiss? Nagtatakan nitong tanong. Yes, what's the big deal? It's in the contract anyway. Kaya ayos lang yun. Kaswal lang nitong wika. What about Samantha? Is it okay to her? Nangungunot noon itong tanong. Yeah, I think so. Alam naman niya na posibleng mangyari ang bagay na yun. Napag-usapan na namin yun. Malumanay niyang sagot sa di may pintang mukha ni Darren. What's with that face, Dudu? Ikaw ang nagsuggest na pagsilaw si Casey natural may halika na magaganap. Napapailing na lang niyang itinungga muli ang hawak na bir. Bumuntong hininga naman ito. Tumayo ito at tinungo muli ang refrigerator. Kumuha ng apat na kan. Anong reaksyon ni Casey after you and Samantha kiss? Seryosong wika nito habang nagbubukas na naman ang kan. I don't know. I didn't see her face. She just walked out. Kaya alam ko nagselos ito. Iyon naman ang importante ang magselos siya para kusa na siyang bumalik sa akin, di ba? Madi niyang wika. He badly wanted to be with Casey again. And what about Samantha? Anong reaction niya after you kiss her? Does she still the same? Nakatitig pa ito sa kanya habang nagtatanong. Iyon nga hindi ko maintindihan. After the party, Iniiwasan niya ako sa office at tipid lang kong sumagot. Paano namin may pagpapatuloy ang pagpapanggap kung parati niya akong iiwasan? Sumbong niya sa kaibigan. Iyan ba ang pinunta mo dito dahil iniiwasan ka ni Samantha? Natahimik siya sa sinabi nito dahil totoo naman ang hula nito. Dudo, napakadaling lutasin ang problema mo. Sincerely apologize to her on what you did. Fix it now. Bago pa magbago na naman ang isip niya at mag-back out. Be kind to her, bro. Remember, you need her. Pagpapayo ni Darren. Nalinawan naman siya sa mga sinabi nito. And he is right. She needs Samantha. Kaya kung gusto niyang maibalik si Casey, kailangan muna niyang ayusin at makuha ang loob ni Samantha para mas maging successful ang pagpapanggap nila. Malalim pa rin siya nag-iisip kung paano niya susuyuin sa Samantha at nang hindi na ito maging mailap sa kanya. Maya-maya, napansin niya ang isang pares ng hikaw na nasa sahig sa ilalim ng mesa. Napangisi siyang pinulot iyon. Dude, hanip ka rin ah. Akala ko ba hindi ka nagdadala ng babae dito sa bahay mo? Eh, kanina tong hikaw na to. Malapad ng ngiti at malakas na pangasar niya kay Darren. Natigilan naman ito nang makita ang hawak pa rin niyang isang perasong hikaw. Nagulat pa siya nang bigla nitong kunin iyon sa kamay niya. Ah, naiwan ng ate ko to nung dumalaw siya. Matagal na nga niya tong hinahanap. Siya nga pala, di ka pa ba uuwi? Malalim na ang gabi. Pagdataboy na nito sa kanya. Napapailing na lang siya dito. Minsan talaga ay may pagka dito. ito. Nagkwentuhan pa saglit sila ni Darren bago siya nagdesisyon na umuwi na. Sige bro, salamat. Maaasahan ka talaga. Nakangiti niyang wika sabay tapik sa balikat nito. No worries bro, basta ikaw. Kaya mo bang mag-drive? nag nitong wika. Bro, I only drank four cans, not four cases. Pabiro niya dito. Pagtalikod niya kay Darren, ay napansin niya ang pares ng pamabaing sandals na maayos na nakapatong sa shoe shelf. Napapailing habang napapangiti na lang siya sa kaibigan. Kaya siguro pinagtatabuyan na siya nito kanina pa. Lulan na siya ng sasakyan niya. May naisip na rin siyang plano para sayuin si Samantha. Pagdating niya sa penthouse niya ay agad niyang tinawagan ng pinagkakatiwalaan niya para mag-purchase ng isang big bike. Samantala, nang makalabas si Zack sa penthouse ni Darren, ay nagpakawala si Darren ng isang malalim na buntong hininga. Nagtungo siya sa kwarto niya at nilapitan ang mabaying humihikbi pa rin mula pa kanina. Are you okay? Nag-aalala niyang tanong sa dalaga. Tinabihan pa niya ito ng upo sa gilid ng kama. Yes, I'm okay. Mahinang hikbi pa rin ito. It's okay. Everything will be all right. Don't worry. Please stop crying. Pangalo niya at niyakap ang dalaga. Bahagya pang hinahaplos ang malambot at mabango nitong buhok. He couldn't bear seeing her in pain. Why don't you tell him the truth? Hanggang kailan may tatago ang totoo? He asked. Kumalas ito sa pagkakayakap niya at tinignan siya nito. I can't, Darren. Natatakot ako. ka ay muling bumuhos ang luha nito na puno ng sakit. Ikaw ang binibini na ninanais ko Binibining marikit na dalangin ko Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo at Sana ay panghabang